Ang istoryang piyesta ay hindi na po bago sa inyong channel, Kuya Bari. Marami na po akong naririnig sa mga nagbabahagi po sa inyo tungkol sa pista at maaaring magkaroon ng pagkakapareho o pagkakatulad. Sa isang baryo, maliban sa Pasko at Bagong Taon, ang piyesta ang isa sa pinakamasayang pagtitipon o okasyon. Dito mo kasi makikita ang mga tao na galing pa sa iba't ibang baryo upang makipista, kilala man o hindi. Ang piyesta din kasi, Kuya Bari, ay nagpapakita kung gaano mapagbigay ang mga taong nanananahan sa isang baryo sa pamamagitan po ng pagpapakain sa mga nakikipiyesta o mga dumadayong mga tao doon. Papaano kaya kapag ka ikaw na nakikipista ay hindi alam kung anong klasing baryo ang pinuntahan mo? Wala kang kakilala o sumama ka lang sa kakilala mo para makipiesta. Ano ang gagawin mo kapag nalaman mo na ang pistang pinuntahan mo ay pista ng mga aswang? Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Isang malugod at masayang bati po para sa iyo. Hindi ko alam kung mapipili mo itong kwento ko dahil sa dami ng mga nagpapadala po sa inyo. At kung mapipili man po, maraming salamat po. Ang aking ibabahagi pong kwento ay hindi ko po kwento, kung hindi kwento ng aking kasamahan sa trabaho dito sa Fukuoka, Japan. Anya, ito daw ay kwento ng kanyang mga ninuno. Ang kaibigan kong ito ay tubong Visaya sa Iloilo City at ang aking ibabahagi po ay doon mismo naganap. Paalala po, Kuya Bari, siya po mismo ang nagsabi sa akin na ibahagi ko po ang kanyang istorya. Hindi po kasi siya masyadong maalam sa salitang Tagalog dahil po bihasa lamang siya magsalita ng Japanese. Naganap ang kwento ni Lolo Octavio taong 1903. Hindi pa isinisilang ang lahi nila. At sa taong ito ay nasa edad 29 si Lolo Octavio. Kapag ka daw nakikita nila ang larawan ng lolo nila, ay masasabi nilang napakagandang lalaki nito. Ito na po ang kwento niya. Sa isang liblib na lugar na parte pa rin ng Iloilo, napadpad ang lolo nila na ito na nga si Lolo Octavio. Ang dahilan kung bakit siya napunta doon ay naimbitahan daw siya ng kanyang kaibigan. Nag-aaral pa lamang noon si Lolo Octavio ng abugasya. Hindi naman daw ito ang hilig ng lolo nila sapagkat ang gusto talaga ni Lolo ay maging isang doktor o maging isang sayantipiko. Nais ng lolo nila na pag-aralan ang mga bagay-bagay kahit mga bagay na labas na sa mundo. Sabi ko nga sa kanya, Kuya Bari, na ang weirdo ng lolo niya na maging siya ay sumang-ayon din. Ayon kasi sa kanya, sabi daw ng lolo niya na ang kanilang ninuno na si Lolo Octavio ay naniniwala sa mga alien. Kaya sabi ko na kung naniniwala ang kanyang lolo sa mga alien ay hindi malayong naniniwala ito sa mga kwentong bayan, katulad na lamang ng mga aswang na agad naman niyang sinagot na hindi ako nagkakamali. At doon na nga niya naikwento ang karanasan ni Lolo Octavio nila. Sa taon po na aking nabanggit, Kuya Bari, unang naganap ang karanasan ni Lolo Octavio. Nagpunta nga daw sila sa lugar na iyon na sa panahong iyon ay masyado pang liblib. Hindi ko na po babanggitin ang lugar, Kuya Bari. Respeto na rin po sa mga taong nananahanan at tahimik na namubuhay doon. Isa na rin po kasi ang lugar na ito sa pinakamaunlad na bayan sa Iloilo. Lulan daw sila ng isang bus na maghahatid sa kanila sa lugar na iyon. Ngunit hindi makakapasok ang bus doon dahil nga liblib pa ito. Kaya ang gagawin nila ay maglalakad pa sila papasok na inaabot daw ng 5 oras. Ngunit bago makababa si Lolo Octavio ay pinigilan siya ng driver.
Hindi pa uso ang konduktor ng mga panahong iyon. Kaya ang ani ng driver kung ano ang gagawin ni Lolo sa lugar na iyon. Gayong napakadelikado daw para sa kanya ang pagpunta doon. Tatanungin pa sana ni Lolo Octavio ang driver. Ngunit tinawag na siya ng kanyang kaibigan na papangalanan ko na lamang ng pangalang Leon. Bumaba si Lolo Octavio at minsan pang napatingin sa driver, habang sa huli ay napapailing lamang ito na umalis. Tinanong siya ng kaibigang si Leon kung ano ang sinabi ng driver sa kanya. Sinabi naman niyang nagtanong lang ito kung taga saan siya. Ayaw niya kasing madismaya si Leon kaya nagsinungaling na lang siya. Napangiti na lamang ang kaibigan ng Lolo, saka nagwikang ihanda ni Lolo ang mga paa dahil medyo malayo-layo ang kanilang lalakarin. Natawa naman ang lolo nila at sinabing matigas pa sa kalabaw ang kanyang mga tuhod, bagay na kanilang ikinatawa. Sa haba po ng kanilang nilakbay, nasabi ni Lolo sa kanyang sarili na hindi lang pala malayo-layo, kung hindi literal na napakalayo pala. Gusto niyang magreklamo pero hindi niya magawa sa kadahilanang nahihiya siya. Kaya ang nagawa na lamang ni Lolo Octavio ay ang magsisi kung bakit pa sumama siya sa lugar na ito ng kanyang kaibigan. Kuyabari hindi lang daw basta liblib na lugar, literal na liblib talaga dahil puro punong kahoy ang kanilang dinadaanan at masukal pa. Ang tataas daw ng mga damo. Kung may ahas ay tiyak na hindi lang tuklaw ang aabutin mo, kung hindi malamang lulunukin ka pa ng buong buo at buhay. Naisip ni Lolo kung papaano nakayanan ng kanyang kaibigang si Leon ang lugar na ito. Tuwing walang pasok kasi, madalas itong umuuwi. Sabi pa nga ni Lolo Octavio na kung siya ang taga rito ay hindi siya uuwi hanggat hindi kinakailangan dahil talagang nakakapagod daw. Habang naglalakad ay may naaninag na kubo si Lolo Octavio. Nag-iisa lamang ito sa gitna ng masukal na lugar na ito. Napapitlag siya nang tawagin siya ni Leon at sinabing wag na wag daw titignan ang bahay dahil pinaniniwalaan itong bahay daw ng isang aswang. Sinabihan pa siya ni Leon na bilisan ang lakad dahil mapanganib na makita sila ng aswang na ito na papangalanan ko na lamang na Oming. Dahil mabilis ang paglalakad ni Leon, ay mabilis din ang paglakad ni Lolo, dahilan para hindi niya mapansin ang paghinto ng kanyang kaibigan. Nabunggo siya sa bag nito dahilan para mapaatras siya. Magtatanong pa sana si Lolo Octavio nang makita niyang nakayuko si Leon. Sakalang niya napansin ang isang matandang babae na nakatayo at matamang nakatitig sa kanyang kaibigan. Diretso lamang na naglakad si Leon at nang matapat sa kanya ang matanda, hinawakan siya nito. Nagtaka man at natakot ay magalang siyang yumuko at ngumiti. Nang marating nila ang bayan ni Leon, nagulat si Lolo sa mga naglalakihang kawali. Mga kawali na akala mo'y buong baka at kalabaw ang lulutuin. Napatingin naman sa amin ang mga naroon. Ang iba ay nakatingin sa akin habang sumasabay sa amin ni Leon na maglakad. Sinabi ni Leon na pagpasensyahan ang kanyang mga kababaryo at ngayon lamang nakakita ng magandang lalaki. Anya pa, pista sa kanila kaya maraming kawali ang iyong makikita. Ganito daw magdiwang ng pista ang kanilang baryo. Napag-alaman ni Lolo na hindi lang siya ang dayong napadpad sa lugar na ito. May mga nauna pa pala sa kanya. Mga kaibigan din, mga kakilala ni Leon sa baryo na iyon na inimbitahan din sa kanilang piyesta. At doon nakilala ni Lolo Octavio si Esmeralda, ang kaibigan ng kabaryo ni Leon.
Sinabi ni Leon na magpahinga daw muna si Lolo sapagkat natitiyak niyang pagod na pagod ito dahil sa kanilang paglalakad. Nagpaalam naman si Lolo Octavio kay Esmeralda na agad namang ikinangiti ng dalaga. Kinahapunan, nang magising si Lolo Octavio ay halos matunaw siya sa paraan ng pagtitig sa kanya ng mga tao sa baryong iyon. Kahit hindi siya kampante ay ipinagsawalang bahala na lamang niya ang kanyang nararamdaman. Hinanap niya si Leon pero hindi niya ito makita. Kaya naman nagpasya siyang lumabas at nakita niyang abalang-abala ang mga tao doon. Ang mga dayo namang dinala ng mga kabaryo ni Leon ay masayang-masayang nag-iinuman na, maliban lamang sa isa. Walang iba kung hindi si Esmeralda. Nakaupo lamang siya sa lilim ng isang puno. Nag-iisa ito habang nakamasid sa mga nagkakatuwaan. Nakita niya itong nilapitan ng dalagang nagdala sa kanya. Ngunit nakikita din niya na sinasabi ng babae na nagbabasa siya ng libro base na rin sa pagtaas nito ng kanyang aklat. Napangiti naman ang babae at itinuro ang nag-uumpukan na ikinatangulang ni Esmeralda. Pakunway, kumaway ito at nagtungo sa mga nagkakasiyahang mga kapwa nila dayo. Nagpa siyang lumapit si Lolo Octavio kay Esmeralda. May nakasalubong pa siyang matanda na masama ang titig habang ito'y nakangisi. Mga ngiti na hindi mo gugustuhing makita dahil nakakapangilabot na pakiramdam daw ni Lolo may magaganap na hindi maganda. Dali-dali na lamang siyang lumapit kay Esmeralda na ikinagulat naman ito, ngunit napangiti din nang maaninag siya. Nagpaalam siyang umupo sa tabi nito at tinanong kung bakit siya nag-iisa doon. Ayon sa dalaga, hindi siya sanay na makihalubilo. Mas sanay siyang mag-isa. Medyo mahaba-haba rin ang naging usapan ni Lolo Octavio at ni Esmeralda. Habang nasa ganong tagpo sila, ay napansin nila na ang mga tao ay masamang nakatitig sa kanila at sa iba pang mga dayo. Mga titig na parang takam na takam sa kanila. Naibahagi ni Lolo Octavio kay Esmeralda ang kanyang pakiramdam na agad namang sinabi ni Esmeralda na ganon din ang kanyang nararamdaman. Mayroong hindi tama sa lugar. Pakiramdam kasi ni Esmeralda ay sila ang ihahanda sa pista. Dahil doon, napatayo si Lolo Octavio na ikinagulat ng dalaga. Maging ang mga taong nagluluto ay napatingin din sa kanya. Sinabi ni Esmeralda na huwag magpahalata si Lolo Octavio. Kailangan nilang mag-isip ng paraan kung papaano makakaalis sa lugar na iyon. Napaupo bigla si Lolo Octavio at nag-isip silang mabuti. Nagulat pa nga si Lolo nang bumulong sa kanya si Esmeralda na kung may nadaanan ba sila na kubo nang sila'y papunta sa baryo, na sinagot naman ni Lolo Octavio na may nadaanan nga sila. Ani ni Esmeralda, sabi daw ng kanyang kaibigan ay aswang daw ang nakatira doon. Ngunit sa wari niya ay hindi, dahil habang naglalakad sila'y hinawakan siya nito. Ang mga nakasabayan kasi nilang mga dayo ay nagtatatakbo sa takot sa matanda. Nag-usap silang dalawa na doon sila pupunta at sa likod sila magkita. Panay bulungan nila nang dumating si Leon at tinanong kung ano ang kanilang pinag-uusapan at kailangan pa nilang magbulungan. Napatingin naman si Lolo Octavio kay Leon at napansin niyang iba ang aura ng kanyang kaibigan. Napangiti lang si Lolo Octavio at sinabi kay Leon na pinagchichismisan lamang nila ang mga kaibigan ng mga kabaryo niya. Masyado kasi silang aligaga na ikinatawa ni Leon at sinabing napapansin nga niya. Hindi nagtagal,
inaya na sila ni Leon na kumain na. Nag-aalangan man ay sumunod sila dahil kung hindi sila kakain ay baka makahalata si Leon. Habang kumakain sila, napansin daw nila ang isa sa mga dayo na hinahanap ang isang kasabayan nila. Nagtingin na naman ang mga taga-baryo at maging sila Lolo Octavio at Esmeralda. Sumagot naman ang kaibigan nung hinahanap ng isang dayo na tulog pa si Jane. Maya-maya na lamang daw ito kakain. Hindi nagtagal, nagsimula na silang kumain at sinabi ni Lolo na napakasarap daw ng niluto ng mga taga-baryo. Talagang takam na takam daw silang lahat sa nakahain na putahe. Nang matapos naman sila ay sinabihan na sila ng kanilang mga kaibigan na magpahinga muna dahil bukas sa piyesta ay mas mapapalaban sila. Nagkatingin na naman si Lolo Octavio at Esmeralda sabay tango. Kinagabihan, habang abalang-abala ang lahat ay nagpaalam si Leon kay Lolo na tutulong daw siya sa pagluluto. Sinabi naman ni Lolo na tutulong din siya, ngunit ani ni Leon ay wag na sapagkat siya ay bisita nila. Sinabihan pa siya nitong magpahinga na lamang, ngunit anya, mamaya na't medyo maaga pa naman. Lalabas na lang daw siya muna para magpaantok na agad namang sinang-ayunan ng kanyang kaibigang si Leon. Kunwari ay nag-aayos siya ng kanyang gamit at isinuot niya ang jacket na suot niya kanina. Anya pa, baka malamig sa labas at mukhang sariwa pa naman ang hangin sa lugar na iyon. Hindi nagtagal lumabas na si Leon. Habang siya naman, sinigurong nakababa na nga ito. Napasili pa siya ng bahagya sa bintana at nakita niyang naroon na si Leon. Napatingin pa nga ito sa kanyang silid at ikinagulat niya na si Leon at ang mga taga-baryo ay nakangiti ng nakakatakot. Bumaba si Lolo Octavio at nagpunta sa likod kung saan magkikita sila ni Esmeralda. Ngunit wala pa ang dalaga pagkarating niya doon. Nag-alala siya para rito dahil baka nakatulog ang dalaga. Nasa ganoong siyang tagpo nang may sumitsit sa kanya. Paglingon naman niya sa kadiliman ay si Esmeralda pala ito. Tinawag siya nito na kaagad naman niyang ikinalapit sa dalaga. Tinanong pa siya ni Esmeralda kung ang suot-suot ba niya ngayon ay yung suot niya kanina, na agad naman niyang sinagot ng oo. Mainam, sinusubukan kasi niya ang kaibigang nagdala sa kanya. Pinaamoy niya dito ang damit kung anong amoy. Anya ay wala siyang naaamoy. Ang matandang babae ang may gawa nun. Tila ba may nilagay ang matanda na hindi sila maaamoy. Ani pa kay Esmeralda, hindi natutulog yung Jane na hinahanap ng isang dayo. Marahil isa iyon sa mga naging handa na, bagay na ikinasuka ni Lolo Octavio. Namuuna ang takot sa kanila, kaya't nagpasya na silang umalis. Hindi pa man sila nakakalayo ay nakarinig sila ng sigaw. Napahinto silang bahagya at nagtakip ng tenga. Sa mga oras lang na iyon silang dalawa nakaramdam ng matinding takot at pangamba. Ngayon nila napagtanto na silang mga dayo ang ginagawang putahe sa pista sa liblib na lugar na iyon sa Iloilo. Tumakbo silang mabilis. Kailangan nilang makarating sa kubo ng matanda. Nakakarinig na sila ng mga pag-alulong na hindi nila alam kung saan o kung sino ang may gawa. Maya-maya'y narinig nilang may sumigaw na kulang daw ng dalawa ang handa. Bagay na napahinto pa sila saglit. Hinila kaagad ni Lolo si Esmeralda dahil tila na-estatwa ito sa kanyang mga narinig. Sinabihan siya ni Lolo na lakasan niya ang kanyang loob.
Pakiramdam nilang dalawa ay may nakasunod na sa kanila, ngunit patuloy pa rin sila sa kanilang pagtakbo. Narinig nila na may sumisigaw na nakakaamoy ng dugo. Nanlaki ang mga mata ni Lolo nang marinig iyon. Saka lang nila napagtanto na may sugat na pala si Esmeralda sa kanyang binti, gawa ng mga nakausling ugat. Sinabi ni Esmeralda na iwanan na daw siya ni Lolo, na agad namang sinabi ni Lolo na kailangang dalawa silang makatakas doon. Nasa ganoon silang tagpo nang biglang madapa si Esmeralda, dahilan para mabitawan siya ni Lolo. Napahinto si Lolo at napatingin sa dalagang may 2 dipa ang layo sa kanya. Nakahandusay ito sa lupa habang sumisenyas na umalis na siya. Ngunit buo ang loob ni Lolo Octavio na siya ay balikan. Aktong siya'y babalik na nang mapansin niyang may papalapit ng mga aswang sa likod ni Esmeralda. Nanlaki ang mga mata niya habang ang dalaga ay nakayukot, umiiyak na tila ba'y inaantay na lamang nito na kunin siya. Hindi nagdalawang isip si Lolo na kunin si Esmeralda, ngunit nahila ito ng mga tao sa baryo. Nagsisigaw si Esmeralda habang hila-hila siya ng mga aswang. Si Lolo Octavio naman daw ay sinikap niyang iligtas si Esmeralda, kaya hinabol niya ang mga taong anak pala ng dilim. Nakita niya si Leon na nakaharang sa kanyang harapan habang ito'y nakangisi. Normal naman ang mukha nito, maliban sa ang pangit nito ngumiti. Nakakatakot ang pamamaraan ng pagngisi ni Leon, bagay na ikinaatras ni Lolo. Ngunit buo pa rin ang kanyang loob na iligtas si Esmeralda. Napahawak si Lolo sa kanyang jacket nang may makapa siya. Nanlaki naman ang mga mata ni Leon at nakatitig ito sa hawak-hawak sa kamay ni Lolo Octavio. Aktong susugod sa kanya si Leon nang inilabas ni Lolo Octavio ang isang kwintas na kasing laki ng puwet ng baso. Dahil doon ay napaatras daw si Leon at napahinto rin ang mga aswang na humihila kay Esmeralda. Sinuot ni Lolo ang kwintas at dahan-dahang lumapit kay Leon. Habang sa huli ay paatras ng paatras na tila ba ay natatakot sila kay Lolo Octavio. Nasa ganoon silang tagpo nang biglang sumigaw na lamang si Esmeralda na bitawan siya at kung papaano nagsusumigaw ang mga aswang sa liwanag na nakikita nila. Napatayo si Esmeralda at naglakad papalapit sa mga aswang, habang ang mga aswang naman ay dali-daling tumakbo pabalik sa kanilang baryo. Sinabi naman ni Esmeralda kay Lolo na sumunod sa kanya at kanilang ililigtas ang mga buhay pa. Nag-aalangan man ay sumunod si Lolo kay Esmeralda. Naisip pa nga nila, Kuya Bari, naisip ni Lolo na para silang makikipagkita daw kay kamatayan sa kanilang gagawin. Panay na daw ang usal niya ng panalangin at mukhang nais niyang magsisi na sumunod kay Esmeralda. Sa huli, matapang na naglakad papunta sa baryo ng kanilang mga kaibigan na mga aswang pala. Nakita ni Lolo ang mga nagkakasayahang aswang na biglang natigilan. Ang iba na kumakain at sarap-sarap ay napahinto rin. Nasusukang ang isipin ni Lolo na baka tao ang kinain nilang nakahain kanina sa kanilang hapagkainan. Dahan-dahang lumapit si Esmeralda sa mga nakataling dayo. Napaatras naman ang mga aswang at gusto sanang lumapit sa kanya, ngunit hindi sila makalapit. Nang matanggal nila ang mga tali, sinabi ni Esmeralda na manatili sa likod ni Lolo at hintayin ang pagsapit ng umaga. Napahanga naman si Lolo na makita ang kampanting si Esmeralda habang gumagawa ng bilog na hugis at pumasok din siya doon.
Tinanong naman ng isa sa mga dayo na kung bakit hindi pa sila tumakas, na sinagot ni Esmeralda na mas mainam daw kung umupo sila at magtiwala. Dahil kung lalabas sila sa bilog na iyon ay tiyak matutuluyan silang maging handa sa piyesta. Panay-panay ang pag-alulong ng mga aswang ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Gusto nilang lumapit sa bilog pero hindi nila magawa ito. Ang ibang mga dayo daw ay nakaramdam ng magkahalong kaba, takot at pagtataka. Hindi sila makapaniwala sa kanilang mga nakikita. Nagyayakapan lang sila't nag-iiyakan. Sabi ng kaibigan ko, nasabi daw noon ni Lolo Octavio nila na sa sobrang takot nilang mga dayo ay nakalimutan na nila kahit ang pagdarasal. Ni halos hindi daw ito sumagi sa kanilang mga utak. Wala daw silang ibang naramdaman kung hindi puro takot. Mas lalo silang sinelaban ng takot nang lumabas ang sawari nila'y pinakapinuno ng mga aswang. Kung sa palabas daw, Kuya Bari, ay nakakatakot ang paglalarawan nila sa mga aswang. Ani ng kaibigan ko, ang paglalarawan daw ng kanyang lolo tungkol sa aswang ay mga mukha silang normal na mga tao. Ang pagkakaiba lang daw, mabagsik at mabalasik silang makatingin. Mabagsik at maliksing kumilos na parang may mga tangan na mutya sa kanilang mga katawan. Ang pinakapinuno ay sumigaw ng napakalakas sa boses nitong nakakatakot. Nagyakapan daw ang mga dayo at panay na ang iyak habang si Lolo Octavio at si Esmeralda ay walang takot na humarap sa mga aswang. Naisip ni Lolo Octavio na kung si Esmeralda nga na babae ay nagpapakatapang, paano na lang siya na lalaki? Kailangan niyang tapangan ng kanyang loob para sa kanyang mga kasamahan na babae. Nagbabalak na lumapit ang pinakapinuno ng mga aswang, ngunit sa hindi niya inaasahang pangyayari ay hindi siya makalapit sa bilog. Maging ang kanilang pinuno ay nagtataka kung bakit hindi niya magawang makapasok sa loob ng bilog hanggang sa nakita niya ang suot-suot ni Lolo Octavio na kwintas. Doon na nanlaki ang mga mata ng pinakapinuno nila at muling umangil ito habang tinuturo sila Lolo at Esmeralda. Sinabi daw ng pinuno na kahit ano ang kanilang gagawin ay hindi na sila makakatakas pa sa baryong iyon dahil pagsapit ng umaga na magiging tao sila'y makukuha pa rin sila ng mga ito. Napatawa pa ang mga aswang nang tumilaok na isa-isa ang mga manok. Hudyat nasasapit na ang umaga. Dahil doon, natigilan sila nang tumawa din si Esmeralda. Sinabi naman ni Esmeralda na kung magiging anyong tao pa daw sila. Nagtataka naman ang mga aswang at nagkatinginan. Muli pa silang napatingin kay Esmeralda na matamang nakatingin sa kanila. Nanlaki ang kanilang mga mata nang sabihin ni Esmeralda na hindi na sila magiging tao pa. Napasigaw ang mga halimaw at itinuro ang kanilang mga bahay. Halos pinagtataob nila ang mga kawali at mga lamesa kung saan nakahain ang kanilang handa sa pista. Dali-dali silang tumungo sa kani-kanilang mga tahanan, ngunit ni isa sa kanila ay walang makapasok. Napasigaw ang pinakapinuno at galit na humarap kay Esmeralda. Tinanong niya ang babae kung ano ang ginawa nito. Sinagot naman siya ni Esmeralda na iyon ang nababagay sa mga halimaw na katulad nila. Iniimbitahan nila ang mga dayo para hindi makipista, bagkus ito pala ang dahilan para sapitin ng mga tao ang kanilang katapusan. Nararapat lamang sila'y parusahan dahil hindi hahayaan ni Esmeralda na marami pang mga buhay
ang masayang dahil sa kasamaan ng mga aswang na ito. Sabay silang napatingala sa langit nang sumilay na ang liwanag ng umaga. Halos hindi magkanda-ugaga ang mga nilalang ng dilim sa dahilang hindi sila makapagpalit ng kanilang anyo. Tumakbo sila papasok sa gubat, subalit hindi sila makapasok o makalabas. Saka lamang nila napagtanto na nasa loob pala sila ng isang napakalaking bilog. Napatingin ang pinakapinuno, saka ito sumigaw. Maging si Leon na kaibigan ni Lolo Octavio ay makikitaan din ng matinding takot sa kanyang muka. Sinabi ni Lolo Octavio kay Leon na ganyan ang nangyayari sa mga kaibigang may masamang hangarin. Nagkamali si Leon ng kaibigang dinala doon, sapagkat kahit nakalimutan niyang manalangin sa mga oras na iyon dahil sa tindi ng takot niya, ay hindi naman siya nawawalan ng pananalig. Nakita nila Lolo Octavio kung papaano tila nasusunog ang mga aswang kasama na ang kanyang kaibigang si Leon. Wala siyang nararamdamang awa sa kanyang kaibigan sapagkat ito ang dahilan na kamuntikan na siyang mamatay. Nagpasalamat naman ng palihim si Lolo Octavio noon sa matandang inaakala niyang aswang dahil sa proteksyon na iginawad nito sa kanila ni Esmeralda. Nagyakapan ang mga kababaihan nang makitang nasusunog na ang mga aswang isa-isa. Naaamoy pa nga nila ang mga malalansang amoy na sumasabay sa hangin. Napatakip kami ng bahagya ng muka nang lumapit ang pinuno at akto silang aabutin, ngunit nasunog na siya ng tuluyan nang lumabas na nga ang araw. Napaupo si Lolo Octavio maging si Esmeralda dahil sa tindi ng pagod. Tinanong siya ni Lolo kung ano ang nangyari sa mga aswang at bakit hindi sila makapasok sa kanilang mga tahanan. Kwento ni Esmeralda, bago siya dinala ng kanyang kaibigan dito sa liblib na lugar sa Iloilo, ay may alam na siya. Alam daw niya na hindi mga normal na tao ang mga nakatira doon. Kaya hindi daw sila makapasok sa kani-kanilang mga bahay ay dahil palihim ni Esmeralda na tinaniman ng bawat bahay ng suso na may asin ang ilalim ng mga bahay nito. At binudburan daw niya ng asin na hugis bilog ang buong paligid ng palihim. At ang matandang nakatira daw sa dulo ng baryong ito ay isang manggagamot pala. Nagtaka si Lolo kung papaano naging dulo ang kubo ng matanda, gayong ito ang aming unang nadaanan. Napangiti lamang si Esmeralda at nagwika na sa dulo sila lahat idinaan kaya napakalayo. At para palabasin na ang matandang madalas nagbibigay ng proteksyon sa mga dayo ay pinagkakamalang aswang. Kuya Bari, paalala lamang po sa mga tagapakinig nyo na hindi ko sinasabi na ito'y totoo o maaaring bahagi lamang ito ng urban legend. Ako man ay hirap maniwala sa tuwing kinukwento ito ng kaibigan ko. Hindi ko pa naman naranasan pero ayoko pong maranasan ito. Maging ang aming mga kasamahang Hapon nga dito sa Japan ay naniniwala po sa aswang o mga di-kauri, sapagkat marami din po dito sa Japan na tinuturing nilang mga aswang ilang libong siglo na ang nagdaan. Kung tutuusin nga po Kuya Bari, mas nakakatakot daw ang urban legend nila dito kaysa sa ating mga Pinoy. Alin man po ang totoo, hindi tayong mga hindi pa nakakaranas ang makakapagpatunay. Ang may karanasan lamang marahil sa ganitong pangyayari ang magiging buhay na saksi sa kababalaghang nagaganap sa ating mundo. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ng aking kwento. Maraming salamat po kung sakali pong mapili niyo po itong aking liham na aking isinulat mula sa kwento ng aking kaibigan. Isang mapagpalang araw po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon mula po dito sa Japan.
Ako po ang apo ni Lolo Octavio na lubos na gumagalang, Raul. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari, at sa lahat ng inyong tagapakinig. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa ngayon. Ako nga po pala si Nerissa, 48 taong gulang at kasalukuyang naninirahan dito sa may Mandaue, lungsod ng Cebu. Sana po ay palarin din ako na mapili ninyo ang aking liham, Kuya Bari. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay totoong naging karanasan ko noong ako ay nagdadalaga pa lamang. Taong 1980 po nang maghiwalay ang aking mga magulang dahil talamak po sa pambababae ang aking tatay, kaya hindi na po nakatiis na makisama ang aking nanay sa kanya at naghiwalay sila ng tuluyan. Si tatay po ay isang foreman sa mga construction sites, kaya kung saan-saan siya nadidestino. Ang nanay ko naman po ay taong bahay lang dahil siya ang nag-aalaga sa aming 4 na magkakapatid, kaya nang maghiwalay po sila ay wala po kaming kapera-pera. Hindi na po kami binigyan ng aming tatay ng pera dahil ang katwiran po niya ay si nanay daw ang nakipaghiwalay, kaya hindi na siya magsusustento sa amin at naglahong parang bula na lamang ang aking tatay at hindi na namin siya nakita pa magpasangga ngayon. Dahil wala naman pong trabaho si nanay, napilitan po siya na dalhin kaming magkakapatid sa aming lolo at lola na nakatira sa isang baryo sa Cebu na malayo sa lungsod. Doon daw po ay hindi na kami magugutom dahil maraming ang mga pananim ang aking mga abuelo. Nalungkot naman po ako nang malaman ko ito dahil matitigil na po kaming magkakapatid sa pag-aaral at malalayo na rin ako sa aking mga kaibigan. Ngunit wala po akong nagawa dahil wala na kaming ipambabayad ng renta sa bahay na tinitirhan po namin. Noong maibenta po ng aking nanay ang aming telebisyon at electric fan, agad na kaming bumiyahe papunta sa baryo ng aking lolo at lola na matatagpuan po sa Oslob, Cebu. Mahaba-haba po ang naging biyahe namin dahil napakalayo nito sa lungsod ng Cebu. Medyo nanibago po ako sa lugar dahil naglalakihang mga bundok na ang aming mga nakikita at malawak na karagatan. Noong dumating po kami sa bayan ng Oslob ay mas dobling hirap pa ang aming naranasan dahil po ang tinitirhan namin ay sa kabukiran pa daw ng Caceres. Ngunit sulit naman po, Kuya Bari, dahil pagdating namin sa bundok ay pinaghandaan talaga kami ni Nanolo at Lola ang aming pagdating. Dahil nagkatay po sila ng mga manok at maraming prutas ang nakahain sa hapagkainan. Madali naman po kaming nahiyang sa bundok dahil po ang mga kapitbahay po namin doon ay halos mga kamag-anakan din pala namin. At nakilala na rin namin doon ang iba pa naming mga pinsan na nagsisilbi naming mga kasama sa tuwing mamimitas kami ng mga prutas o kaya naman ay maliligo kami sa ilog. Noong masiguro po ng aking nanay na kampante na kami sa bukid ay nagpaalam naman siya na luluwas ng bayan upang maghanap doon ng mapapasukang trabaho daw. Pumayag na rin po kaming magkakapatid dahil nangako naman si nanay na kung makaipon siya ng pera ay sa bayan na kami maninirahan at ipagpapatuloy na namin ang aming mga pag-aaral. Kuya Bari, masaya po kami sa kabundukan dahil mababait ang aking mga lolo at lola at mga kamag-anak. Ngunit ang katahimikan po ng tinitirhan naming bundok ay nabulabog at napuno ng takot nang isang araw ay may dumating na mga tao sa amin.
Isang batalyon po silang dumating doon na dala-dala ang kanilang mga kagamitan. Nilapitan po sila ng aking lolo kasama ang namamahala po doon na kung tawagin nila ay Kapitan del Barrio na si Mang Ruping. Ano po ang sadya ninyo dito sa aming lugar, mga Ginoo? Tanong ni Mang Ruping sa mga dayo na mukhang maiilap tumingin sa mga tao. Naroroon lang po ako sa gilid ng aming kubo at inoobserbahan ko silang lahat. Nakaramdam po talaga ako ng takot ng mga sandaling iyon, Kuya Bari, dahil halos lahat sila ay pawang mga nakayuko at hindi makatingin sa amin ng diretsyo. Isang matandang lalaki na sobrang payat at may pagkakuba ang sumagot sa tanong ni Mang Ruping. Anya ay galing daw po sila sa lalawigan ng Negros. Ngunit nasunugan daw po sila kaya dito na lamang nila naisipan na magtayo ng mga bahay sa bundok. Ganun ba? Teka, naku, nagpaalam na po ba kayo sa lungsod ng munisipyo? Dapat po ay alam nila na maninirahan po kayo dito, lalo na po at mga dayo kayo rito sa aming lugar. Ang tanong ng aming Kapitan del Barrio. May isang matangkad na lalaki ang sumagot sa tanong ni Mang Ruping. Mabagsik itong nagsalita at tila ba may paghahamon sa kanyang sagot. Bakit ho? Hindi po naman sa inyo ang bundok na ito at kahit sino ay may karapatang tumira dito. Wika ng lalaki. Hindi naman po yan po pwede, Ginoo. Ang lahat po ng nakatira dito, dapat po ipaalam muna ninyo sa munisipyo. Ako po ang Kapitan del Barrio dito, kaya may karapatan ako na sitahin po kayo. Dapat po ay sumunod tayo sa batas. Ang tila naiinis na rin po na sagot ni Mang Ruping sa lalaki. Sige po, pasensya na po, Kapitan. Bukas na bukas po ay magpapaalam kami sa munisipyo. Huwag po kayong mag-alala at sa katabing bundok kami magtatayo ng aming mga bahay. Ang sabat ng matandang lalaki na unang nakausap ni Mang Ruping. Wala nang nagawa ang aming Kapitan del Barrio ng mga oras na iyon, Kuya Bari. Agad nagsipag-alisan ang mga ito at nagpunta sa kabilang bundok. Noong makalis na patungo sa kabilang bundok ang mga dayo ay humahangos naman na dumating si Lola. Dala-dala nito ang isang bote ng langis na umaapaw na at patuloy sa pagkulo. Abay namang hapo ako sa aking nakita, Kuya Bari. Unang beses ko pa lang kasi nang makakita ng langis na patuloy sa pagkulo sa loob ng bote at halos umaapaw po ito. At lalong-lalo na akong nagulat nang marinig ko ang sinabi ng aking lola sa aming kapitan. Kapitan, isa lang ang ibig sabihin nito. Ang mga bagong salta dito ay mga aswang. Ang natatakot na wika ng aking lola. Opo. Alam ko po iyon, Lola Trining. Nang makaharap ko po sila ay alam ko ng mga aswang ito dahil nag-init ang suot kong medalyon at lahat sila ay hindi makatingin ng diretsyo at talagang kakaiba ang kanilang amoy. Ngunit hindi pa natin ito napapatunayan. Mag-obserba muna tayo bago tayo gumawa ng hakbang laban sa kanila. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Marami ang hindi po naging sang-ayon sa gusto ng aming kapitan, kaya nagkagulo. Ayaw kasi nilang manatili ang mga dayo sa aming lugar dahil ikakapahamak namin lahat iyon. Ngunit nanaig pa din ang kagustuhan ni Kapitan dahil wala pa naman daw kaming konkretong mga ebidensya maliban sa langis at ang pag-init ng kanyang medalyon.
Hindi daw po maniniwala kasi ang munisipyo kung maging haka-haka lamang ang lahat. Mga ilang linggo rin na minamanmanan ng aming mga kababaryo ang mga dayo. Wala naman silang nakikitang kakaiba sa mga ito. Natatanaw namin sila sa kabilang bundok na panay-panay lang ang paggawa nila ng mga bahay at ang iba naman ay pagtatanim ang ginagawa. Wala rin naman kaming naririnig na mga aswang na umaaligid sa aming lugar, kaya naging kampante na kami dahil tahimik naman ang aming bawat gabi. Ngunit hindi pala kami dapat nagtiwala, Kuya Bari. Mga ilang linggo lamang ay halos may mga dumating na namang isang grupo ng mga dayo sa kabilang bundok at nang inalam ito ng aming kapitan ay mga kamag-anak din daw nila ito at doon na rin maninirahan. Sinita na sila ng aming kapitan dahil dumadami na sila at nalaman din ng aming kapitan na hindi pa rin sila nagpapaalam pala sa munisipyo. Ang buong akala namin ay iyon lang ang aming magiging problema, ngunit hindi pala. Nang sumapit ang gabi, ay nabalot ng mga palahaw ng aming mga alagang hayop ang tahimik na gabi. Halos sabay-sabay kaming nagsisipaglabasan ng aming mga tahanan upang alamin kung ano ang nangyayari sa aming mga alaga. At doon na nga lumantad po sa aming harapan ang nakakakilabot na mga patay na hayop na aming mga alaga. Wakwak na ang katawan ng mga kalabaw at mga kambing ng aming mga kapitbahay at lahat sila ay wala ng mga lamang loob. Galit na tinanaw ng aming mga kapitbahay ang katabi naming bundok. Wala rin naman kaming maibintang sa kanila dahil tahimik lang ang kanilang lugar at waring tulog pa rin ang mga tao dito dahil madaling araw po iyon. Tanging mga gasera na aandap-andap sa mga bahay ang aming natatanaw. Paano na po ngayon, Kapitan? Gusto mo ba na sa lugar natin ay maging sityo ng mga aswang? Sa umpisa pa lang ay dapat pinigilan na ninyo ang kanilang pagdayo dito. Ang galit na sabi ng isa naming kapitbahay na namatayan ng 2 kambing. Ay oo nga, Kapitan. Ano ang mga susunod nating gagawin? Huwag nating hayaan na sila na ang magmay-ari ng lupang na manapan natin sa ating mga magulang. Ang sabi naman ng aking lolo. Kapitan, baka sa susunod po ay tayo na mismo ang kanilang biktimahin. Nakakatakot na dito. Duktong naman ng isa rin naming kapitbahay na aking pinsan. Pagkatapos ng mga pangyayari ay nagpulong na po ang lahat ng nakatira sa aming lugar. Gumawa na rin sila ng mga pangontra laban sa mga aswang at nagsalita na rin po ang mga kalalakihan na manatiling gising at magbabantay upang malaman nila kung aswang nga ba talaga ang mga dayong ito sa aming lugar. At hindi nga po kami nagkamali. Habang nagpapatrolya ang mga kalalakihan ay may narinig silang pagpalahaw sa isang bahay. Agad nila itong pinuntahan, ngunit huli na ang lahat. May isang buntis po ang nabiktima ng aswang at nakapanlulumo ang kanyang hitsura nang matagpuan ng kanyang asawa sa loob ng kanilang silid. Wakwak din po ang tiyan nito at nawawala na ang sanggol sa kanyang tiyan. Dahil po sa nangyari, Kuya Bari, nagpunta na ang Kapitan Del Barrio kasama ang ilan naming mga kapitbahay sa munisipyo at ipinaalam na ang tungkol sa mga dayo na bigla na lang sumulpot na parang mga kabutey sa aming lugar. Hindi naman po nag-aksaya ng panahon ang mga taga-munisipyo. Agad po silang nagpadala ng mga pulis upang maimbestigahan ang pagkamatay ng buntis at maimbestigahan din ang mga dayo.
Ngunit sadyang malakas ang pang-amoy ng mga aswang. Pagdating kasi ng mga taga-munisipyo sa amin ay wala ng mga tao sa kabilang bundok. Hindi namin alam kung papaano sila umalis dahil wala naman po kaming natanaw na nagsisipag-alisan sila ng araw na iyon. Napag-alaman namin na pagdating pala ng mga pulis doon, maraming ebidensya ang kanilang nakita. Nasusukamang ikuwento ng isang pulis, pinasok pala nila ang mga bahay ng mga nasabing aswang. Halos lahat po ng tahanan nila ay mabaho at malansa. May kwento ngang sa isang bahagi daw ng bahay nila ay puno ng mga bituka at mga lamang loob na hindi matukoy kung sa hayop o sa tao. Duguan daw ang mga sahig at nilalangaw ang buong paligid. May isang kwarto daw na puno ng bungo daw ng magkahalong bungo ng tao at hayop. Halos lahat ng makakita ng pulis doon ay hindi po daw talaga kinaya ang nakakasulasok na amoy at senaryo. Kumpirmadong mga aswang daw ang nakatira doon at mukhang balak talaga nilang gawing sityo ito ng mga aswang. Nabalitaan sa ibang bayan ng Cebu ang tungkol sa mga dayo at hindi ito nagbigay ng magandang imahe at bigla na lang kinatakutan ang aming lugar dahil sa mga sangasangang kwento na ang iba ay hindi naman totoo ang nabalitaan. Ang akala po ng iba ay naroroon pa rin ang mga aswang sa aming lugar at pinamumugaran na nila ito. Ang katotohanan po, Kuya Bari, na wala na talaga sila at walang nakakaalam kung papaano at saan sila muling nagtayo ng kanilang mga bahay. Magpahanggang ngayon, Kuya Bari, ang lugar na iyon ay nanatiling kinatatakutan pa rin ng mga tao dito sa baryo namin. May mga paniniwala kasi na nasa paligid lamang ang mga aswang na ito at nananatiling buhay at hindi lang namin sila nakikilala. Isang pangyayari sa aming buhay ang minsang nagbigay kaba at babala sa aming mga kababaryo nang minsang muntikan ng pamugaran ng mga nakakatakot na nilalang ang baryo namin at muntikan ng maging sityo ng mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari, at sana po ay nagustuhan ninyo. More power po sa Ang Sundo Horror Stories and God bless po sa lahat ng nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Nerissa. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Magandang araw po sa iyo, Kuya Bari. Nais ko lang po sanang ibahagi sa inyong channel ang kwentong ito. Ito po ay naging karanasan namin ng aking kainumang, tawagin na lamang natin sa pangalang Tony. Siya nga po pala, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Gabo. Noong mga panahong nangyari ang aming karanasan ay mga binata pa lang kami. Isang beses noon, nagkayayaan kami ng aking barkadang si Tony na mag-inuman. Sakto namang wala na akong trabaho ng araw na iyon kung kaya hindi na ako nagdalawang isip pa at pumayag sa nais niya. Pumuwesto kami sa tapat ng tindahan sa aming baryo at sinimula na ang aming inuman. Paring Gabo, wala ba tayong mabibilhan ng mapupulutan dyan sa kanto? Tanong nito sa akin. Napakipit balikat ako sa kanya. Hindi kasi ako sigurado kung may mabibilhan pa roon o wala. Dahil nawili na kami sa pag-iinom ay hindi na namin iniintindi ang pulutan. Napagbiruan pa nga namin na mas masarap na pulutan ang mga kwento ng magkakaibigan. Bandang 7:00 ng gabi noon nang may dumaang isang matandang
nagtitinda ng balot. Medyo nag-aalangan pa kami noong bumili dahil paubos na ang aming inumin. "Mga utoy, bilhan na ninyo itong aking balot. Ilang piraso na lang kasi ang natitira." Saad ng matandang nagbebenta ng balot. Nagkatinginan kami ng aking kainuman at nagtutulakan kung bibilhin ba namin o hindi ang nasabing balot. Akmang aalis na sana ang matanda noong bigla siyang pigilan ni Tony. "Ay, sandali po. Lola, sige po, bibilhin na namin ang balot nyo. Pero sigurado ka bang masarap ito?" Saad nito sa matanda. Napatingin lang sa amin ang matanda pagkatapos ay ngumisi. "Oo naman, kahit na walang suka ito, panigurado maglalaway ka sa sarap." Saad ng matanda. Parang hindi ako naniniwala sa matanda. Gayunpaman ay binili ni Tony ang natitirang balot. Sa pagkakatansya ko ay nasa 8 piraso na lamang iyon. "Sige mga iho, mauuna na ako ha. Hayaan nyo, kung may pagkakataon ay dadaan ako rito para naman makabili ulit kayo." Saad ng matanda bago ito umalis. Noong makaalis na ang matanda ay tinawag kami ng nagbabantay ng tindahan. Agad naman kaming lumapit sa harapan ng tindahan niya at tinanong kung bakit niya kami tinatawag. "Ay naku, kayong dalawa talaga. Ang matandang naglalako ng balot na iyon ay taga-kabilang baryo." Saad niya. Napakunot noon naman kami ng aking kaibigan. Tinanong naman namin ang tindera kung anong meron sa matandang iyon at ang tanging sagot niya, may mga haka-hakang aswang daw ang matandang iyon. Lumalabas lang siya tuwing gabi upang maglako ng balot. At ang nakakapagtaka lang, wala naman siyang alagang bibi ang nasabing matanda. Pakwento niya sa amin. Nagkatinginan kami ni Tony. May mga pag-aalinlangan sa aming mga mata kung kakainin ba namin o hindi ang nabili naming balot. Kung aswang ang matandang iyon, makakaapekto ba sa amin ang pagbili ng balot niya at pagkain noon? Tanong ni Tony sa aling tindera. Hindi nakasagot ang tindera. Ang sabi niya ay mas mainam daw na unahin namin ang aming kaligtasan, lalo pa at hindi namin mapagkakatiwalaan ang napagbilhan namin ng balot na iyon. Marahil dulot ng aming kalasingan, hindi namin pinakinggan ang sinabi ng tindera sa amin. Bumalik kami ni Tony sa aming pwesto at ipinagpatuloy ang aming pag-iinuman. "Ha, sige na, pupulutanin na lang natin itong mga balot na ito. Ano naman kung aswang ang matandang iyon? Hindi naman tayo siguro magiging aswang niyan, no?" Pabirong wika pa ng aking kaibigan sa akin habang patawa-tawa. Ako naman ay agad kong biniyak ang isang balot. Inamoy-amoy ko pa nga iyon at parang naakit ako sa kakaibang amoy ng balot na iyon. Akmang iinumin ko na sana ang sabaw na nasa loob noon nang maisip ko ang winika ng tendera sa amin. Dahil doon ay hindi ko iyon dinirektang ininom. Ibinuhos ko ang sabaw ng balot sa lupa. Noong wala ng sabaw ang balot ay kinuha ko ang talukap noon. Pinagmasdan kong mabuti ang balot at sa halip na ganahan ay parang nandiri ako. Sa kabilang dako, matapos magsalita ni Tony ay agad niyang nilantakan ang 4 na balot na nasa harapan niya. Para siyang lasing na lasing talaga habang kumakain dahil
Tumutulo pa nga ang sabaw ng balot mula sa bibig niya. Maya-maya'y may napansin ako. Ano ito? Parang bumaliktad ang aking sikmura noong makita kong hindi normal na balot ang aking tinalupan. Sa halip kasi na sisiw ang naroroon, mata ang aking nakita. Hindi ko naman matukoy kung mata iyon ng anong hayop, subalit parang binalot iyon ng mga ugat. Muli kong inamoy ang balot at hindi ko napigilan ang magsuka. Hindi ko kasi nauunawaan ang amoy noon. Parang magkahalong lansa at amoy ng nabubulok na laman. Pare, ano problema mo? Ang sarap kaya ng balot, saad ng aking kaibigan. Patuloy pa rin niyang kinakain iyon at parang wala lang sa kanya ang mga buhok na nagmumula roon. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Dahil sa aking pandidiri, biniyak ko ang iba pang mga balot at saka tiningnan ang mga laman noon. Napasigaw na lamang ako noong mapansin kong ang laman noon ay hindi itlog at sisiw, kung hindi mga mata at tainga ng tao. Ang mga sabaw ng mga balot ay napakalansa at parang nabubulok na. Sa kadahilanang iyon ay bigla akong napatayo. Sakto sa aking pagkakatayo, bigla naman akong napayuko. Nasuka ako at nailuwa ko ang lahat ng aking ininom. Parang luluwa na rin ang aking lamang loob ng mga sandaling iyon. Sa kadahilanang iyon, dali-daling lumabas ang tindera. Oh, ano nangyari sa inyo? Kinain niyo ba yung mga balot? Tanong nito sa akin. Umiling na lang ako. Noong medyo kumalma na ako, binigyan niya ako ng maiinom na maligamgam na tubig. Agad ko namang ininom iyon at kahit papaano ay naging kalmado ang aking pakiramdam. Napatingin na lamang kaming pareho sa aking kaibigan. Inakala naming kumain pa rin iyon ng balot. Ngunit nagulat na lamang kami nang makitang parang wala iyon sa kanyang sarili. Bigla na lang nakalawit ang kanyang dila at tila naglalaway. Tony! Tony! Tawag ko sa kanya, subalit parang wala lang sa kanya ang aking pagtawag. Walang ano-ano ay tumayo iyon. Ang siyang nakapagtataka lamang noon ay parang hayop siya kung gumalaw. Tinitigan niya kami na parang hindi niya kami kakilala. Tony! Uy! Tawag ko sa kanya. Napatingin ng mapalasik sa akin si Tony. Alam kong hindi na maganda ang sitwasyon ng aking kaibigan, kung kaya binalak kong dakpin siya. Subalit, noong akmang yayakapin ko pa lamang siya, ay mabilis siyang tumakbo papalayo sa amin. Muli ko pa siyang tinawag, subalit naglaho siya sa karimlan. Hindi ko alam kung saan napunta si Tony at lalong hindi ko alam kung ano na ang nangyari sa kanya. At dahil doon, dali-dali akong umuwi sa aming bahay at saka sinabi sa aking mga magulang ang nangyari. Pumunta na rin ako sa mga magulang ni Tony
upang ipaalam sa kanila ang nangyari sa kanilang anak. Noong malaman nila ang nangyari ay agad kaming tumawag ng mga tanod. Pinagtulungan naming hanapin itong si Tony. Humigit kumulang 1 oras ang aming paghahanap nang makita namin siyang nasa ibabaw ng puno ng niyog. Nakalambitin iyon doon at nakamasid sa amin. Ang kanyang mga mata ay mulagat na mulagat at parang nagliliwanag ang mga mata. "Tony, ang ama't ina mo ito. Ano ang nangyari sa iyo?" Sigaw ng mga magulang ni Tony sa kanya. Hindi namin alam kung naririnig niya ang sigaw ng kanyang mga magulang. Noong malaman ni Tony na marami ang taong nakaabang sa kanya, ay para siyang nataranta. Dali-dali siyang nagpalit ng kanyang posisyon. Hindi namin siya nakita. Laking gulat na lang naming lahat noong may kung anong ingay kaming narinig sa isang puno. Parang may nahulog kasi roon. Dahil sa aming narinig ay nagdali-dali kami sa pagpunta sa malapit na puno. Nang tingnan namin ang bahagi kung saan mayroong nahulog, nagulat kami. Naroon kasi at nakasabit si Tony. Agad na nilapitan iyon ng mga tanod at saka pinagtulungan para ibaba. Noong mga sandaling iyon ay nawalan ng malay ang aking kaibigan. Noong makuha na siya ng mga tanod ay agad siyang pinagtulungan para maibalik ang malay ng aking kaibigan. Noong bumalik na ang ulirat ni Tony ay halos magimbal kaming lahat. Para kasi siyang mabangis na hayop na umangil sa amin. Akmang tatayo na sana siya para tumakbo nang bigla siyang pigilan ng mga tanod. Nung una ay 2 tanod lang ang nagtutulungan, subalit hindi nila kinaya. Dahil doon ay tumulong pa ang iba pang mga tanod hanggang sa hindi na nagawang makagalaw ng aking kaibigan. Inilahad ko kung ano ang nangyari sa amin ng aking kaibigan at halos hindi makapaniwala ang mga tao. Ang sabi nila, marahil daw ay kung hindi man nalaso ng aking kaibigan ay nayanggaw siya. Sa kadahilan ng iyon ay dinala namin si Tony sa isang albularyo. Noong naroon na ay napag-alaman naming nalason si Tony at muntikan na ngang mayanggaw. Ginamot ng albularyo si Tony at halos hindi na niya naaalala ang kanyang pinaggagawa. Makalipas ang ilang araw ay muli naming nakita ang nagtitinda ng balot. Tinuro namin iyon sa mga tanod. Hinabol siya ngunit mabilis itong naglaho sa kakahuyan. Magmula noon, hindi na namin natagpuan pa ang matandang lalaki na nagtitinda ng balot. Nagpasya na lang kaming umuwi sa aming mga bahay. Noong makauwi na kami ay isinumpa niyang hindi na siya kakain ng balot. Mahirap na raw kasing baka matuluyan na siyang mayanggaw at hindi na maagapan pa. Magmula noon ay hindi na kami tumambay pa para mag-inom. Si Tony naman ay biglang nagbago at hindi na rin gaanong lumalabas sa kanilang bahay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Maraming salamat po at pa-shoutout po ang Gavino family. Gumagalang, Gabo. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe
And i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.